To go. Up in that. Subo na ako nga wala na do'y stick cam. I sad to say, don't die. Stickam is nothing. It's gone. Gone like a bubble. Bubble gone. Karon lang na ko ni isugyot kaninyo. You know, tell you frankly now, I tell you. Usa po ko ka stick-cammer. I am stickhammers. Of people living at stickam.com/MOR, Davao is gone. Ako rin si Lance. My name is Lance. Tagalanang Davao City. From Davao City. May nalang gani kinanay bagong site ang MOR sa internet. I'm happy because they have replacement killer. And replacement www. I'm sorry, I forgot. Ustream that slash Yusa. Yes, that's At true. tinuod di kay ko kapaminaw sa radyo kay daot ang akong component. You know, to tell you frankly, no, and my component is very choppy, very choppy. Yes. So I can listen to you, your program. Mo nang mag-internet na lang ko via www.ustream.tv/channel/MOR101. Yes, that's true. That's true. Balak na akong pakaslan ang akong long-time girlfriend na si Melba. You know, first of all, I plan to get married. My girlfriend. Yes, the name you can grasp. Aba na mga kagulian. Adik yun malikayan. There's a lot of things to do and nothing to escape. Daga mga pagsulay sa mong relasyon. There's a many sister. Many challenges, challenging and extra curricular. Panalagpasan na mo. Kung gusto lang ako, ipapaminaw ka ninyo kining kapnod sa akong kinabuhi. That's why I want to listen and to share to all the listener and to all the people and to all the girls I love before. Member PDIC Stagnant of your life.
dyan ikuha na. Ano mo kayo umang, diri ba? Happy 5th anniversary din mo. Ngit. Happy anniversary po sa imo, Hadya, ngit. Nalingaw dyan ko na ito. Ano ka? Nalingaw man ka. Nasa rin kapag malingaw ka, maghila ka? Siyempre, muilak dyan ko kay Tears of Joy mo na. Naboy mga, sometimes na mga inana. Okay. Ay, sorry. Naigo ka sa taga. Yun yung taga, kitas kung ano yan. Kung pa ako sa luyo na igo. Ano kaya ka-backlist ko? Ikaw ba? Tabi, gadugo na rin. Nalingaw dyan ko nga itong tradisyon na ito nga pag-anniversary na ito mag-fishing yun ta. Lagi, karagiri-giri ka na gani, mga ibago ang taho mo niya, mag-itsa-itsa tanang malapis baybay para mga hipan-hipan, di ba? Tsa. Saan to? Marag bitukob na. Biraw na. Sige, bira. Ha? Bira, ha? Eh, basig, iyay, nakabuhi. Pastilan. Maro mo kay mga isda, dire eh. Magani. Sige lang. Maro man po ang namasol. Ay, kung di pa ka maro, di ko nyo makuha ba? Di mo makuha akong kasing-kasing. May pagkapasol ni mo, eh. Nikubit na. Nikurog na. Ito na. Nikurog na ako, pasol. Lain man ni kurog. Anak ka, bato na batay ko, ha? Bira. Sige, kala. Dali. Nini lang. Sama niyo, ay grabe, bugataan niyo, eh. Ako siro kay Nisda ka ba? Mambad man siguro ni. Wala na, nakabuhi na gaan naman kayo. Wa na, butiti siguro to, gihalab ang imuhang kuan. Gihalab imong pasol. Ikaw na nga kung ipanipan nga kuan. Ang tipalo nga gipasol ay gipaon. Pasol, di palo? Nanabod. Ay, wala. Ay, grabe, gusto ka mo kuro ka niyo, eh. Siguro ka. Sabi ni, may kuha, may isda. Hindi tanaw ng taga Hindi bit. na ako ito, may box malagi ni. Ay, box. Nasiguro yung mga kuadring, nasiguro yung bantor kay kahit kaayo, di ay, bebe, talaw na kong ngit. Sing-sing lagi ni. Nit, will you marry me? Ngit? Really? Is for real? Really? It's for real, Nit. It's for real. Ano man? I love you, Ngit. Sugot Yes, I do. Congrats! Okay, kay Bis. Aragit, Bis, mabisbisa na dyan ko, ani, Bis. Hindi, Asi, sobrang kakabis-bis. Ikaw, Bis, kumusta naman ka? Pasensya, anak gila, Bis, basta mapak... Okay na rin, kabalo ko gilangaw-lingaw na ni may magagalingon, Bis. Siyempre, napakas kasi yung pagigugma. Anak lamang. Anak, kamalinood man dahil ko. Dili, Bis, oy, at least ikaw, siyempre, may honor kami sa pakyas ka. Patay ka ha, basta makita ni ko, pero dito. Kaya sige lang, kaya ako to, gikuha to akong amigo nga pulis. Ay, pagyan Amo akong best man. Ay, ako pulis, eh, mamusin man sad na. Sige lang.
Sige lang, okay, rabutan man to, ha? Alam nga katong taga-kuan, katong taga-kwarta padala. Katong pulis nga si Paeng akong gikuha. Kung pwede itong isa nga taga-kuan, lawyer. Eh, ano naman to, pero di ba ito pulis? Hello, mga sige na ay. Go! Ako'y tirada ng mga papait, mga patanis, para tanan. Akong gusto Sure ka, Gaw, ha? Ako gusto nga tayo ba katong pa-upload. Pantay ka, ha? Ako'y balala. Nanakigandam dito nga tulog ka buhok baboy. Ihamunon. Kasal. Akong gusto kaunon pakuan katong halang kayo katong kuan. Katong dua ka klase nga putahe, Brad. Itong Pangilonggo ba? Pangilocano ba? Itong Bachelor Express o Gwina Express. Nindot na. Gusto na ko na, ha? Grabe ka slow na ginay ka, bro. Matay, bro. Ako ba yung bisman, bro, ha? Polis na ako. Ing! Ikaw ka na ses ni ma. Ay, pagkuan na, pag-uniform mo ka na, pag-uniform po ganito. Ikaw nga kung kaon nga best man, ha? Eh, kani di man pwede matin dito kay mag-ihaw man eh. Alam ka lang. Muluto man dito, ha? Kabalo ka sa kuha. Ikaw nga. Ikaw ng stoyex ka. Ano man po tayo, ikan sa ginataang gata, ginataang lubi, ginataang pus. Grabe kaya. Ha? Bisa to ginatahan puson? Nilat ang puson. Ha? Dito juga kay Is my name. This is my name. Matinga, Nothing impossible. matinga ko ni Mugaw kay pagbaba ni Mugaw, pa kay karga, pagbalik ni mo na nakisakay. Isa man dahil. May lain pa. Kuya, gini Mugaw eh. Pigka na para sa George. Kasi George. Kinang George. Bagay ko dyan. Asas. Wala na. X na. Naisutihan na kasi tinood. John. Wara ka katungaan ng George. Saras George ay. Action na ganun kabago, bro. Action ba lang? Wala na siya. Wala na. Yun na kayo na. Sige ko. Ano man yung ikuan man ni Mas George yun? Pat, pwede ko mamutana, Pat. Sabat. Dili ikaw. Sige. Ano Sa maning. naman yung kunin yun? Gwapa nga akong partner. Ang gwapa, uy. Ay, kumbiyansa kay kartista to. Nice. Sige lang. Kabalo mo kong judo na ako na dito. Pwede ko atang kisa ng bayan na Pat? Ikaw, pagpuyo na diha. Basta ang Tuloy ko magbarong ko niya, magdala kong lamas, magtatag ko. Ano dahil, hindi na pwede na. Pero pili na ng kasal yay. mas may ng imong concentration sa kusina lang ka. Di ko gusto maulawan ko sa mga bisita. Gusto na ko lamian ng ako mga pagkaon sa mong kasal. Mabitaw nga ikaw akong gihire ng cook. Ay, kabala ka kay... Nakoy giya, Kasabayan ka ni Chug-Chug, atong taga-Chugs kainan. Sama na naman. Ba't, nalira na lang ng ilang buwan pa, pwede ko kakao na na pa. Sige lang mo, may pahinungdan. Sige lang. Nakoy bagong putahe pa, hindot kayo, pero doon kayo lagi kayo makaon. Ito man na. Sinungayay. Ha? Puro kanding na pa, sinungayay pa. Murag Kung giniguman. kasi mamatay na si sinungayay, dyan na ito maluto. Hindi ka na pwede iniguman sa kasal na. Sige lang, ito. Magsinungagay po mi. Excited na kayo kung itbal. Oy, tama dingit. Okay na tong bridal car na to. Si katong amigo na ko si Alan na mo drive. Ay, gusto ko ato katong kuhan, katong Bios na blue. Katong sasakyan. Ayato. Gusto ko ato. Katong na si Kenan ni Kamalo Alan. kangit, gusto ko atong itba.
Ayun, nakikulot itong isa, oy. Light ra kayo, light ra. Kada ka ganang kay light kayo ni ako, ah. Eh, sumuka. Eugene! Eugene! Iwan na kayo na inyong ino. Eugene, gusto mo kakailag ang... Ay, naku, sige lang. Makakaila sa kwan, Eugene. Labi na pag nakay kwan. Binay ni Iruan ni pagkakitang babae ka ng kwan, ka ng dayo ka ng mga siksi. Kana tigbalik yung durian. Ampi kayo ba? Inaniaging chicks, oh. Oh, tao. Niuwang o niuwang. Eugene, eh. So, okay lang ang ngit. Excited na ka? Ay, excited na kayo kong ngit. Bigat atong bridal car, ha? Oh, ngit. I love you, ngit. I love you too. Oh, nagkita ka na mong ninong, di ba, ngit? Ako yung kuha mo nino. Tiyan na ka. Okay ba na mo, boss Adin? Okay, say boss, ano? Jonex! Ako yung bahasa sa kinani mo. Boss Unix, ang saman, okay ra. Okay na kayo. Ha? Lagi, okay na sa mo, boss? Wala, sabi ko ako ka na mong ninong. Eh, gimarag. Ay. Makasturbo man Ano na? siguro mi. Kaya, kuhan mo kun, base sa statistic nanin siya. Dapat kuhan, nang di ka maulaw og si kuhan ni mong ninong. Hmm? Kaya pagpakasalo kag ang magkuhang ninong, lahi na siya. Ha? So, okay ra. Okay kayo. Di ba sig, mag-leave pa ka na kay kung ano ba natin trabaho na ba na? Basta ikaw. Okay ra? Basta ikaw. Naunsa. Salamat kayo. Salamat po kayo mo. Salamat kayo, boss. Boss na, ninong na. Ninong na. Ay, Ninong, salamat kay Ninong. Ginong ha, mindanong bi. Kaluyan ka. Salamat na. Okay. Hi. Hello, kuya. Ayun na pala kuya, ako na si Kwanay. Ako na si Piyoto. Ako ang Bisman. Ay, ikaw, Davis. Ako si Piyoto Paeng. Ay! Ikaw ang... Tanan ba yung baong paing mga... Ano ba ito? Mga... Naong ibabay ba? O... Aga. Mapagana ka bukal akong lanag, itira na malayo ko. Ako'y paingay kayo na sa mga kabarkada. Sus! Ang kapag to! Kami nang Pulis utana, man to! o ko nang utanan. Kasi pangangil mo, Mika? Tawag na akong Raquel for short. Ako si Gangga-anggaran na ni mo sa tunod mo pangan. Ay, Raquel lagi! Paeng na lang, Paeng. Piyoto ko, Piyoto. Ay, okay lang ang piyo. Asa tawag ko, Andre? Katong Luwelier, bito. Asa to? Wala ko masayo na na, wala ko masayo na na.
Kuha pa, malikas personal eh. Kaya naman kag-apit, uy. Maot sinay ka. Di makabatuon sa kuha. Sinindanay man ako sulti. Nakman ko di mo daan. Ano, baga ako na kayo. Sakitan na sa tahan ni Sat. Di, nagsuko ko sinuod. Plano na kayo, tanaw ko lang. Ay, grabe, hapit na bawa pa man ang kinasal. Ano lagi ba, basta ko basta kabalo na galing, Puting gabi, agad ba? si, asa naman ka kong best friend, eh, asa naman to eh. Mulayas na ko diri, kay Murag Samok naman kayo yung tawanan niyo. Uy, nanasikuan. Uy, ganun ang bridal car mo na. Wala pa man si Lance, asa naman to? Bes, Best! asa si Lando? Ang patula ko man nag-abot diri, Best. Dapat naguna na to siya, di ba? Kanina radyo ko ba? Kanina ko si paabot. Kakat sa to. Kakat sa to Lando ba? Ako na natin gamay, Best. Ako ni tawagan na lang siguro. Wala The ko number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Ikaw tawag, Bes. Wala mo ko'y load. Di man makontak, Best. Ako nagtawag, Best. Pantog. Yung kanina radyo ko si tawag niya. Wag yun. Nga naman niya. Tawahan na to. Nagulbaan na kay Kubyos ba? Yung watawa lang na, Best. Looking through the eyes of love, now I can take the time, I can see my life as it comes up shining now, reaching out to touch you. Tapi ka lang, uy. Kabalong nga. Kasal na ako. Labahin ang traffic light niya para bukuang ka. Di, yan mo man nisibong nga gablink-blink naman ako. Dapat mo sibog yan. Sinahan ako, be. Sus, kabo ni Tabok. Kailangan ko ng kabawa ni. Dugay pa siya kayo mo tabo kag arthritis ng kabawa. Ay, tamo yung malay ka dani. Di ba ta maliit dito? Di ba ta maliit? Dito, mababas ako, Bi. Baw. Nagdali mi baw. Sit! Hoy, sama ka, ikaw ka. What? Kailan mo muna? Sama naman. Baw. Sa kanya, kaya ako ni may mga atras ko, be. Baw. Nasa mo, kabawa ka, tiks-tiks. Ano na. Oh, wala, baw! Baw! Panakot ka ka. Mukha niya, eh! Na! Nabutong ligid! Ninong. Sorry. Malangay kita ni kalakihan. Kuha na imong barong. Kuta sila lang kuta. Ilisper bito kasaw na bito. Ay, tani. Dali kayo, gamay na lang kayo. 5 minutos lang yun. Sige. Dali. Kaya dali lang ko sa kuha. Magpainit kayo, di ko manaog. Sige. Malaw taga ko kaninong, biya po niyo mo. Bukat Phoenix Jack na ako. Mareklamo ka. Magtasod na ka pa doon dito. Sige. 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 Jackie na dia. Okay na. Kulang pa. Kuang spare. Ata ni mo sa kenan eh. Ano pa sa kinan nga gaan? Kagahan mo kayo kuning tiles ni.
Wala pag yun, bes. Grabe naman ang gulbanan yung kubis pa, Lagi bes. bes, ganyan ata sige tawag niya bang, ano wala pa manggid siya, uy. Mabot, oy. The Gulbanan number yung you have kuhanin pa. dialed is either unattended or out of Hindi coverage na ko area. napunta. Yes, nadok na ko ni ba, basi di na mo attend si mong kasal. Pila na yun ka, minutong yun. Saan na lang yun eh. Bes. Unsa man gyud ba sige dito mo si bes. Di na pwede. Di na pwede. Maulaw ako sa kong mga bisita. Ha? Ang alam ba yung tama na kayo kami sila Alan. Daghang kayo ah. Yung tao, sila akong tsabang. Imalay di mo na dito, laing uyab dito bes niya. Sabi ako na, biktima ka ni kasi mong mga uyab. Ay kung damay-damaya. Sige bes, soltero ka gusto mo bes. Damay-damaya mo kunin mo, bes. Kung ikaw napakyas ka itong mga uyab ni mo sa una. Kalikon din ako na. Kung napakyas kasi mo mga uyab sa una. Kung nagulag ko, kaya ni mo dito. Ay kung damay-damaya, bes. Okay na, okay na. Oh, tara, tara. Tara, tara. Bugatan yung ligid mo. Sige, sige, pandaron ako, pandaron, me. Si Pandara na nung. Si, kali lang ha. Anong sam... Di mandar. Aso naman yung sulod ano eh. Galaw ko! Pirit pa rin eh! Na-overheat na ba ito? Wala ba yung tubig, Jerry? Wala ba yung kanal? Bitang na yung kanal! Uy, sa dito na ng kanal eh. Wala na! Nakakitrak ako sa una nga nga. Churning mo yung driver. Na-overheat pinay sa sira. Kanal, mga tawis, kanal, mga gani. Kani pa nga. Ayun, wala na yun. Gatog na nga gitansa na itong traka ron. Wala. Wala yun. Late na yun. Wala. Ako cellphone. 5, 4, 3, 1, 2, 1. Wala. Ay, si Juan yun. Wala, late na. Wala na. Late na kasi magkasal. Mo kay cellphone na lang. Wala ko wala cellphone kay kuha sa kong asawa. Ako cellphone, gi-charge ako sa balay. Nalintad mo na ko dala. Ako Andre, pero simpak ron eh. Gamitan lang mo sa... Sama na ko na simpan. Nung... Ano, ako lang kumagulong nung... Mahila pa ka sa kuha. Ako ba yung nagdala si Magkukulingon? Ikaw ba nagkuha sa kong yasul-hasul pag uli mo? Ako yung damay yun yung mga... Magiging kasal? Sige. Kapag hindi ka kasal doon, yung mga ilang ko na yung kanya. Announcement. To all the people of the Philippines. For the people in the house, yo, the bride and the groom is cancelled. The wedding is cancelled. I declared. Delete all. Father!
ang sakit niya kinakampo ko. Father, ikaw ba itong groom? Ako, Father. Wala eh. Ni-cancel na sa imong ang imong parasaon na ang kasal. Kaya wala daw kami sipot. Father, ano mga kakulian na pandayon mangyapong mo sa kasal na mo. Kuya, wala may tao siya pamaninian ang nga na makita doon magpakasal. Sa ba din? Huwag nisip ko dito ha. Bilba! Bilba! Dahil naghilak dito sa luyo ay tanawa. Matag alas 12, naghilak din na siya. Nagagot ko na kay masulod ay yung tingos ko binto. Basta alas 12, itong nga gabi maghilak-hilak yun na. Bilba? Lando. Ngalong gibuhat ba ni mo sa kuha, Lando? Wala na kong ituyo. Adik-adik di ako to juga di ka maminyo ba? Asra mo hindi ka. Natimingan lagi nga. Natimingan lagi Lando. mga kakulian. Tanan akong buhi pa mga natong ninong. Sa makasaksihan at tanan. Wala naman ang, asa naman yung si Ninong Junel, wala naman lagi na rin lagi. Nandito sa gawas kay... Goal ba ito siyang truck na yung sakinan nga na overheat? Manugibuhat ba di mo din? Magpakasalta nga naman yung kita. Nauwaw ko sa mga bisita. Okay na na. Pader! Kasla namin, Pader! Balag ka. Wala yung mga bisita. Gusto ko magka-father? Ay, okay kayo. May doon na, may. Dali na kayo. Dagang tao, mauwaw, matay-short ka. Sige na, father. Tinood ba na imong gibuhat sa kuha? Ha? I don't pronounce you husband and wife. Salamat kayo, father! Salamat kayo, father! Kaya tiniyo, father, kung siya na kayo mong naman. Anak mo. Father, salamat kayo, father! Si Ninong Junix pa yung dali. Ako sa may pupirmahan niya. Ako sa may pupirmahan. Ninong, salamat. Tamla. Gibawayan man mo mong maris. Tamla na siya. Suntot. Wala may angry ko. Wala may Ay, kiss sa minaw, kiss sa brad. Kiss mo. Ako yung muna mo kiss me. Ay, kanino nga. Ay, manino. Ano mong Ninong usubit. Kiss na daw. Kiss na. Da. Excited na kayo ko Ngayon, pa. pala, grabe sa kayo makuyawan mo sa dani mo. Tara na. Tara na, asa man ito nga, nagsubak kong kuhan nito, budbulon. Kuya lang, bulburon rin mo sa una, mga naway. Pagkakita kong galit, bulburon, nagyaman kaslanta. Nung, mo ang isa ka litro nung nga. Sa drinks nung. Sige. Kalang 1.6. Katong CR lang, CR. No, may laing pagkaon na lang, bukatol man ko na budbulon. Nagkasal gud mi ni Melba Dolanday bisan tuod og wa na mga bisita. Mo ni akong ipakita sa iya nga bisan pa may unsay katalagman mo abot. Akong ipabati sa iya nga ang akong paghigugma. Tungod kay siya lang ang gugma sa akong kinabuhi. O siya ang akong kinabuhi. Daghang kay salamat. And may nga adlaw na lang sa mga Ustreamers. Kini nyo suwat magtatampo from Lanang, Davao City. Lance.